Thank you, Lord, once again, as we honor you and glorify you by listening to you and allowing our hearts to be always attuned to you. As we walk, Lord God, by faith. Walking by faith with the basis, Lord God, of who you are. Walking by faith, knowing, Lord, that you care for us. We walk by faith as a challenge, Lord, because your love is greater than anything that we are passing through today. Labaw ang imong gugmasta ng mga butang among ipangagian karon, Ginoo. Salamat. Allow us, Lord God, to know you. If you want to know how to respond, kung gusto namo, Lord, nga makatarong mag-respond sa among situation today, ang key, Lord, is to walk by faith, and that is, Father, to know you more, to hear you, and to allow you, O God, to instill, to sow the seed of your nature and your character continually upon our lives. Kaya walay laing pinakanindot na pamagi pag-respond sa situation, it is by having your nature and your character. The godly respond, the divine leading and guidance in every way, Lord, mo lamang among gamiton. Salamat, Lord, that we can do it by the grace and by the power of your Spirit. Bless us together as a family. In Jesus' name. Amen. Okay, sulti mong tapad. Ang Diyos is greater than anything that you are passing through. Amen. Because we believe 2015 is a year of redirection, and that redirection means dili ta mo undang. Redirection means dili ta mo standby. Kundili, we walk, we continue the journey, we continue to traverse, to tread, continue the warfare, continue listening and being built in the nature and the character of God, continue to be of blessing or makapahimuota sa Dios. Magtinguha ta, kana tanan is the element of the word walking by faith, and this is our redirection of this year. Kanang dunay atong ibutang nga pakigsaad sa Dios nga mutikang ta karon differently. So timtapad, mutikang ta this year differently. Kada bang when Jacob met the Lord dito sa Bethel, after the encounter, nausab gyud ang lakaw niya. Tama ba? Nakimpang na siya, no? So doon na nay correction. Position ingon nga kaliwat ni Abraham. Mo tiya position. Ang siyang posisyon, kaliwat ni Abraham. Anak siya ni, o apo siya ni Abraham. O gisaaran ni Lord si Abraham nga pinaagi sa iyang siyang kaliwatan ang tanang nasus kalibutan pagapanalanginan. Ang problema kay ninggawas nga deceiver, dunay issue sa iyang character, sa iyang attitude si Jacob. And so therefore, para ma-fulfill ni Lord ang saad niya kang Abraham, nga ang kaliwat ni Abraham, mahimong panalangin sa tanang kanasuran, dunay dapat buhaton si Lord kang Jacob. So, personal ginyag encounter si Jacob, motong from that day on, after that encounter, dunay unsa nausab ang lakaw ni Jacob. Praise God. Kasi nangandoy, nagtinguha, nagtuong ang iyang lakaw sa 2015, lahira sa 2014. Okay, lahira, no? Mabitaw na nga, kanang, if we are not allowing the Lord to change our walk sa katong kanang sana soft gaan nga pamaagi, dili gyud nato mahimo nga maka-covenant makigsaad sa iya nga sayon ra untana nga mahimong change ang walk, sayon ra man tana pag-correct si Jacob, pero gusto man gyud niya katong medyo the hard way. Amen ba? Nya neto para bigit tong encounter nila nga panahon na pirting sawanan niya, pirting review sa niya, kay nga naman, nahiringan niya nga ang iyahang magulang, nga iyang giilad, iyang gibinuangan, padulong sa iya with a vast army. So, wa sila, ang nabuo siyang unahuna, batay, yun ni, singlo na yun ko sa akong kuya ani. Bawio na yun ning ako ah. So, bali-bali, natabo nga, during the time nga nasawan siya, ginervyos siya, di siya katulog sa normal nga tuluganan, mo natulog siya sa gawas, okay,
sa kahadlok, tapos giingkwentro pa gid siya sa Ginoo. Gitagbo pa siya. So grabe ang pag-correct ni Lord sa iyang walk in a hard way. Amen ba mga anak? So pwede din abato ni Lord. Oo. Kasi dili man good pwede nga dili niya ma-fulfill ang iyang promise nga imong gigunitan. So ultimo tapad, dili man good pwede nga dili matiwas, dili madayon ang saad ni Lord nga imong gigunitan. Taas ka mo sa nagigunitan. Pero wala ka nagigunitan, wala gipaning kamutan si Lord nga tumanon. Hey, smile mo. Eh, basta nagani kay gunitan nga saad, kasmile yung ka, kaya lang yun na nga, if you don't learn the easy way, if you don't redirect or change a walk the easy way, the Lord is going to change your walk in a hard way. Hello? Murag, Lord, atay, pwede ba kanang easy way lang? Oo. Easy naman yun unta. Kaya ang tanan nga hard, gibuhat naman ni Lord sa cross. Ang di na to kaya nga walk, ang di na to kaya nga pamaagi, unta, tuwa naman kang Lord, giangkon na niya, gibuhat na niya, gialasan na niya ang cross, gilaparo siya, gibunalan siya, gitaptapan pa siya, pagkatagnap siya, giluwaan pa siya, sa pailain, gihukasan siya. Amen ba? So tanan nga hard way, unta, tuwa na kang Lord. But sometimes, para bang, maunang, doon ay model sa Biblia, maunang nahimong model si Jacob, kasi si Jacob, sulti mong tapad, murag kita. Murag ba naging nung nalipay? Murag ako. Nung amurag kita. Okay, di man na kita gusto easy way. We want the hard way. So mo nang i-allow ni Lord ang hard way, but, okay, bantay ha. The Lord will allow you the hard way. So dapat expectation ni Lord nga kung the hard way na ganina sa ato pa, we are supposed to be learning our lesson. Dapat ma-establish na gyud katong karakter nga gusto ni Lord sa atong kinabuhi. Akong balik-balikon, dili excited sa Lord nga matuman niya o makabot nimo ang imong gipangandoy sa kinabuhi o mahatag niya katong imong gipangandoy. Kundi ang issue gayud, okay? Ang gusto ni Lord dili katong madawat, kundi dili katong na-develop. Hello. Okay, di ba? Give me kana nga level. Dili dai tumao, kundi dili Lord know me and change me. Kato di ay ang issue. Kaya nga sa level to give me, use me. Di ba tupat ka level? Kato dai know me meaning Lord the being of me, mauna ako, ikaw, katong like Christ. Mao tong pinaka ultimate character development. Sulti yung tapad character development. Okay, this is only achieved by faith. By walking by faith. This is our lesson. It's found in Genesis 37. Grabe na nga review mga anak. Pang-apat na buwan na yata ito. Isang taon na natin itong ginagamit itong Genesis na ito. Sharo ato, mamaster. Genesis 37 na po. Yan. These are the records of the generation of Jacob, Joseph, when 17 years of age. Humana ba na ako ninawali? Wala pa. Nagbalik-balik lang yun noon ang mga topics nini. Pero there are things that we need to kiniganahan magukuha ni katong second part niya. The first part of this, the anchor of faith. The second part of this, the purpose, the process, and the product. Inumduman eh. The purpose, the process, and the product. Hello? Okay. Nya, ang third part is the invisible hands of God. And the fourth part is God's amazing plans sa ato mga kinabuhi. Okay? Let's read this one. Was pasturing the flock with his brothers while he was still a youth. Okay, taas ka mo sa mga youth dire. Parang yung matatanda, ayaw nyo maging youth. Okay, parang sinasabi, tigulang naman ko, sila na po'y gamiton, ako di po ako magpagamit. Sabi nga ng mami ko, anak, bakit ako nabor naging matanda na ako? Muna question sa akong mami sa una. Anak, bakit ako nabor naging matanda na ako? Sayang naman yung panahon na nakabasa pa ako, nakalakad pa ako, na marami pa sana akong magagawa. Ingon ako siya, Mami, baka nabor naging kag sayo, baka nabakslide kag sayo. Mabuti matanda na para no choice ka. Amen? Sinabi ko kay Mami yun. Nalala pa ba yun? Sabi ko, Mami, perfect time si Lord.
Nung na-born again ka, matanda ka na, hindi sayang. Yun ang pinaka-perfect, yun ang pinaka-magandang panahon or the season of the Lord for your life. Amen? Siyempre, we have to decide yung remaining days na to, kinahanglang tarong. Siya lang, si Joseph lang, bata-bata pa, 17. But we know, 17 pa, immature pa, therefore, there should be a process. Sulti yung tapad, walay shortcut. Balik-balik yun ang walay shortcut, no? Balik-balik yun ang walay shortcut. Katong ang tanang kaslo na ako, atong pizza otso. Katawanan, nagpakasal kang mayor. Wala sa ako na patayo ng kasal. Okay, one down. Again, sa issue. Pero sa iyang word, money is not the issue. Kaya dito sa Tiffany's, sa nag-check-in, naguba ang pultahan sa Tiffany's. Kay katong yung Amerikano nga kauban nga taga sa eskwelahan ni Kati, asong eskwelahan ni Kati dapit sa may Mantaban, yung Amerikano nga naadi ha, nagbiba dito sa floor o kwarta, 20-20. Sundo po itong kaslo nun, 50-100. Yung nakita siyang natapok ang mga tao, nabiba mga tao, mga tricycad, nagbinanggaay na, nag-traffic na diha. Kuha niya yung bandol, wala na may tag 50, tag 100, katong bandol tag 500, mo na po yung gibiba. Pero money is not a problem for me. Di siya mabayad og 70 mil, pero mabiba siya og tag 10 mil, 12 mil. Kasal sa ni Mayor, at the end of the day, nagbayad gyapon siya 70 mil. Ah, 5,000 gyapon yung gibayaran. Kaya 3 mil ang special kay Mayor, plus 100 per ninong, per ninang 100 pesos. Mo din ang sa Mayor's office, 100 per ninong. Sa ka-Mayor yan. Oh. Ingon din na siya nga, oh, maumauraman na gyapon kang Pastor Alex. Ang problema, kaya kapaso yung asawa sa paso nga gusto nila. Wala ma-honor ang babae sa gusto nga honor. Kaya di ay before pa na ang mga weeks, nagkagubot na, nagkaaway-away na, o nakatilaw naglaparo ang asawa ko nun na Pilipina. Sulti yung tapad. Ayaw ka siguro sa Amerikano. Money is not a problem. Money is not a issue to me. Nga na nakaingunbog ko nga maayugod siya, diligod issue ang money sa iya, ha? Nalimang kang nakontrata ko sila sa ilang kasaldaan, in total na daan o 125,000 tanan-tanan, Kodak, damit, Highland, yung ano yung mga makeup coordinator, 125,000. Gipresyuhan lang na kong 70 mil sa kasal, ba ni atras? Nga dapat 12 mil man kay tights baya. Pili budget, 120,000. Tights, 12,000. Asa may makapaligal? Ang 125,000 o ang 12,000? Ang makapaligal, ang 12,000 na konta. Waman mo na yun. At sa mayor, o laligal gapon sila. And siya, but, parang dami nang nangyari yung problema. Okay? Asulti mong tapat. Di good maayo. Magdali-dali. Ayan. Maguna-una ba? Maguna-una. Money! Money is not the issue with me. Gilukat gud niya yung asawa ho nun dito sa yung among Arabia, Arabo. Gilukat gud niya ang kontrata. Wala pa gud mag 1 year ang kontrata. 2 years ang kontrata. Wala pa mag 1 year. Gilukat niya katong babae. 70,000 iyang gibayad para malukat lang ang babae. Mapauli para mapakaslan niya. Money is the problem with me. Pero di siya mabayad og 70 mil sa pastor. Nagbiba siya 12 mil. Hallelujah. O karon babayron pa siya sa Tiffany's kay nabuak ang salamin sa pultahan. Kaya ang mga tao, di naman gusto nga muhulat, dasmagan naman nilang katong pultahan, kay musaka sila, kaya nga ano pa mang ibibo, iba-iba nga, nalang ko nung pangayon, naguba, nasuko si Ma'am Margie, pabayaran pa sa iya ang pultahan karon sa Tiffany's. Di siya mabayad o 70 mil sa pastor. Hindi na ba tugid nga bayad? Amin ba? Ha, glory to God. Oh, kung mag-internet, graduadaan nga, no, money is not the issue with your kwan, ha? Sa imong pangasaunon ng internet, ha? Sama, sige na. Tarong, ha? A Pilipina, gida, Pilipino, gida, kakay. Wapa kakaingon. Ha? Siguraduan lang ninyo, mga dalaga. Walagi problema sa ako. Kung God's will, gid sa Ginoo, nga mahimo kang missionary,
Amin ba? Kaya lang, magsabot ata. If ever nga doon nag foreigner nga maminyo diri, kinahanglan mo undergan ka Kairos. Kadkaroon, walay mag-abroad, walay Kairos. Kairos ata bago mo mag-abroad, ha? Kasi dating sa labas ng nasod, pag wala ka Kairos, pag abot dito sa laing nasod, mausab ang imuhang panglantaw. Mahimo kang money-oriented, mawala ka sa call sa Ginoo, sa kausa nga nung ipadala ka dito sa gawa sa nasod. Amen ba? Kairos. Sata. Muti problema sa akong mga anak dito sa Thailand. Wa mga Kairos. Yan. Okay. Kahit na sino mag-abroad, dapat mag-Kairos. Minyo mag-foreigner, mag-abroad man dyan ka. Kairos. Mino mo? Mino ba mo? Moto, nabalakap po ko ni Jundi. Wala ba ito ka Kairos? Kairosan na ito sa internet. Dapat mag-Kairos. Kasi pa yung laing mabroad rin, be. Task kamot, be. Atong mabroad rin. Di ba nak, mabroad ka plano ka? Malo, di ba? Ikaw nak, mabroad, no? Oh, Kairos ha. Kairos sa daan. Kairos. Jubi. Kairos. Kabalo mo, Kairos. Mission course. It's a mission course. Masabtan nato ni samot ta makasabot ini. Okay? Kalit lang agibati na ako ni nga sayang manggod ni kabrod ni mo, mawala ka sa tinuod ni mo nga redirected life. Mawala ba? Mawala sa passing. Okay, good. Amen. So, mang simbahan sa Bislig City Gospel Center, mahimong missionary sending church. Parang duha rin ang amin, tatlo rin ang amin, iba. Ako, missionary? Akala ko ba pag nakalayas na ako simbahan na ito, hayahain ako. Hindi ka naman dalaya, pinapadala ka namin. Because we know you have God's design for you is to become a missionary, a tent maker, domestic helper ka, pero missionary ka. Engineer ka, pero missionary ka. Teacher ka, pero missionary ka. Naminaw ta? Amin ba? Oh, pipe welder ka, missionary ka. Amin ba? Domestic helper, missionary. Murag sa Hong Kong. Kapal mo sa Hong Kong? Mga born again ang ilang mga amo. Sa mga amo sa domestic helper sa Hong Kong. Kaya pag nalalaman nila ng katong domestic helper, mubiyahe o Israel, wala man siya plan, wala siya kwarta pang Israel, tungod kayo nakasabot ng ilang amo sa mission work, no problem. I will give you the half of your trip to Israel, I will give you, nalimang kagmuha tagang amo o pang trip pang Israel katuha, domestic helper, tagaan sa amo, nakasabot, wala, nakasabot. Oh, pakpakdaan ng mga biyahe Israel, be, please, pakpakdaan ng ginoan ng mga biyahe Israel. Okay, maghihim ako ba yung balita? You pray for this. Si Pastora, gitawagan gabi is a long-time friend na mo, and sometimes this friend of mine calls me papa or tatay, warag ako ang kaniya. Dugay na good, diligid ta kauban sa simbahan lahi sa organization. Last night, nanawag siya, nangita siya sa among duha tungod kay na organization na nagpa-organize sa iya. Doon ay organization somewhere, abroad or dato, na nagpa-organize sa iya ha, o tour sa Israel. 40 katao siya ang mag-organize. All expenses paid. Kaming duha, appeal. Na ako'y problema. Ako na'y problema. Libre na, naging bato pa. Kaya na ako'y biyahe daan. So tama gitong Biblia, kung tarungon gud nato itong kinaboy sa Ginoo, tama gitong Malakay. Og sudunga, tanawa, wala na niya'y igong kabutangan sa akong panalangin. Ano ba na ni? Nag-Canada pa, nag-Israel pa. Wala naging kabutangan. Nasulti yung tapad, tinuod yun di ay, kung magtarong ta sa Ginoo, wala igong kabutangan, ang panalangin. Napay Canada, napay Thailand, napay, amin ba? Si Pastora ron ang bubiyahe by March to Israel. Kaya hindi sa tutuloy sa Thailand. Mabilin ka. Kabulom siya gibuhat. Nakitaan ni Alisa the other day nga iya rin passport 5 months na lang expired na. Niya wala rin biyahe sa abroad. Kung dili dapat 6 months before the expiry allowed ka makabiyahe. Pero within
5 months na lang, di ka pwede allowed magbiyahe. So dapat 6 months before sa expiry, pa ang pinak. Itong ako sa una, moto netabo na. Nung wala pag-isibog, 6 months, makabiyahe pa ko. Isibog-sibog man ang schedule tong going to Russia, mautong na 5 months, wala na, tama na ko. So di ko kauban. Same, tabo saya. Di sa katong Thailand, this month, tungod kay 5 months na lang, expire na iyang passport. Ayag bugnoa ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Kay naadi ay mas nas lain nga biyahe. Israel. Amen ba? Hapit na ka na? Ay, nami si Faith daw, Israel. Dalawa man sa ato slot, di ba? O, sige na. Dalawang slot sa atin, di ba? Provided, after the trip, ano yun? You are committed to intercede and to pray and to organize and to welcome people and to advocate praying for Israel. Katura. Pagkahayahay. Taas kamot sa makigrapple kang faith. Rapulon pa na, di na. Rapulon pa may, di na. Rapulon pag yun. Amin ako, pakpaka kayo mapil ka. Sa rapul, si faith na lang. Sina lang doha. Di ba, sinay mo lang. Wala, impatay ba? Grapple na, kay parang kumang. Ang akong slot mana. Dalawa sa atin talaga. Itawagan mo na mamaya. Sabi mo meron na nag-commit. Ha? Ha? Ay, wala. 10 days na, nak. Lunes. Ano na itabuan na? Nung ikaw ay nagpaala. Martes. Nang nag-text ka pa sa akin. Diba? Ano? Antod nga. 10 days ra. 10 araw ng pagmamahalan. Nasang linggo ba yon? Oh, alam mo ha? Ha? Alam mo ha? Rika, alam niya isang linggo ha? Mami, isang linggo na si Rika may oh. Let's continue. And Joseph brought back bad report about them to their father. Now Israel loved Joseph more than all his sons because he was son of his old age. Nalalis na mo ni sa among training ni. Sabi ko, ha, si Isaac playing favorites. And he made him a various colored tunic. Okay, the anchor of faith. Praise God. To walk by faith means you are absolutely convinced that God is good at all times. So, ultimo tapad, God is good all the time. That is one of the character of how to walk by faith. Tapos na ba ni? Wala pa no? Okay. No matter what's happening, you believe God is in absolute control of everything. Kaninga mga words, no matter what, convince ka that God is good all the time. Walking by faith is you believe that God is God, that He is in absolute control of everything. Kana imong understanding sa taong naglakaw sa pagtuo mo na understanding, God is good all the time. God is in absolute control of everything. Yan ang mga gigunitan sa taong naglakaw sa pagtuo. Praise God. Okay? Siyempre, mo trabaho gud gyapon tong human nature, emotional nato, mo trabaho gud gyapon. Pero hinundan bitaw nga, muduol ta kanunay sa Ginoo in praise and worship and declaring what we believe para unsa man, masaturate ang atong unahuna, o atong kasing-kasing, masaturate siya sa unsa gyud ang Dios sa imong kinabuhi. Because Hebrews 11:6 says, without faith, it is impossible to please God. Kaya ang tanang muduol ka niya, kinahanglang mo to. So, timong tapad, kinahanglang mo to. Okay, niya, kay pag mutuog yung ka, absolutely convince ka, believe yung ka nga, si is in control, ingon ang Lord, ingon ang Biblia sa Hebrews 11:6, and that He is the rewarder of those who seek Him. Yan, rewarder ang Lord. So, sa man, sa mga tinuod nga nangita niya, or nigunit niya, or naglakaw diya sa pagtuo niya. Faith is anchored on who God is. So, pagtuo, dili sumala sa akong pagtuo. Sumala sa imong pagtuo. Ang pagtuo gudi ay naay gigunitan. Ang pagtuo dunay gisaligan. Ang gisaligan mao of who God is. Kung kinsa o unsa si Lord. Yan. Our behavior will follow our belief. So, tiyong tapad, our behavior follows our belief.
So, ma-establish sa ang belief system bago ang behavior. Okay, dili mag-una ang behavior para ma-establish ang imong belief system. Okay, nauna ang belief system, muresulta ka na og usa ka kinaiyahan nga makit-an, ma-identify, dunay marka nga ikaw duna kay Dios. Kaya imong behavior magsunod ra ni resulta lang ni sa atong belief system. If you don't know him, you will not trust him. You will not obey him. Therefore, tulo ni sa kaanggulo, you know God by reading the Bible. You must know him so that we can trust him and so therefore we can obey him. Tama, mga anak? Amin ba, mga anak? So, ang angkor sa pagtuo mao ang atong pag-ila kung kinsa siya. Kaya kung nakailata sa iya, Biblia ang pasabot ani. Pasabot ani ang Biblia, mao'y ato ang sumbanan sa itong pagduol kaniya. Ang Biblia, mao'y mag-usap sa itong una-una para unsaon pagduol niya, pagsulti niya, o sa pakigrelasyon sa iya. Ang Biblia may mag-guide na ito para masabtan yun na ito nga lan niya. Kaya kung nakailata niya, makasalig ta niya. Kaya kung makasalig ta niya, dililisod mag-obey sa iya. Yan. Tatlo yun. Now, the second aspect, the purpose, the process, and the product. So, kini siya, the 3P. Okay? And we know that God and all things work together. Ngunang Romans 8:28. Ang tanang butang, nagapanglihok. Okay, all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So, dunay rason ang Ginoo. Dunay purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi nganong 2015 nabuhi pa ta. Dunay rason si Lord nganong gilugwayan pa ta. Dunay rason si Lord nganong gipatrabaho ta. Dunay rason si Lord nganong gitagaan ta og kusog. Dunay rason si Lord, dunay purpose si Lord nganong niya pa ta. Taas kamot sa nalipay nga dunay purpose si Lord siyang kinabuhi. Praise God. Salamat Lord sa purpose. Tungod ani nga purpose, dili dapat masayang ang atong kinabuhi. Amen ba? Amen ba? So niya, kung kinabuhi, wala na ipulos mo na muna, magkuhan lang ko, magbugoy na lang ko, kaya wala ipulos. Wrong! Sabta na lang nang, ilugwan na mong kinabuhi, napakay kusog, nakaskwela pa ka, napakay papa, napakay mama, tatagaan kang pabor sa Ginoo, dunay purpose si Lord sa imong kinabuhi. So dapat diliusikan ng kinabuhi. Kaya dunay purpose ang imong kinabuhi. Amen ba? Kaya naanay purpose niya, usikan pa. Usa namang yud. No? Grabe na yud. So purpose ang tawag ana. The purpose is actually the reason why we exist. The reason why we can claim the grace of God. Because kung nakay purpose na ako, Lord, therefore, let that grace overflow upon me. Tama ba? Kaya ka ng purpose, manggod mga anak, mauni ang hinungdan, nga nung maobligar ang Ginoo nga magbubo sa iyang grasya. Hello? Huy. Yan. Okay. Now, and purpose, siyempre, tanan nga produkto, paghimoon, dunay purpose. Kasi naibalong, nga na-invento ang hamburger, dili para sa maayong kanang sandwich sa akong nabasahan, dili di ay na-invento siya tungod kay na ay mamiyahe o layo. Dili. Na di mga tao nga makalimot na o pagkaon sa oras. So na-invento ang hamburger. Nga bisang nagtrabaho, kuwaon lang niya, kaon na. So na-invento siya with a purpose. Minota? Ang calculator, na-invento tungod kay ang tao nagsugod katapulan. Amen? Ate pa. Tay, sa ito pa kaning advancement karon tay, na napugos ni, na-invento ni, na-discover ni, tungod kay tubag sa mga tao nga gusto og mahayahay. Okay? So doon na pirasun si Lord. Now, para mo gawas ang produkto, doon na nagsugod siya sa purpose. Walay product nga nahimo daan nga wala kay tuyo. Na kay tuyo. Gusto na ako tubagon kana nga problema, kana nga issue, kana nga kalisod. Kani nga mga issue sa kinatao na ako, gusto na ako itubagon. So doon na kay purpose. Munang na kay kuhaon. Doon na kay magsugod sa purpose. Tapos katong material nga doon ay purpose mga mahimong mautitubag, prosesohon para mugawas ang produkto tubag sa imong nakita nga problema. Tama? Nakuha ito mga anak, the purpose, the process, and the product. So nagsugod ang tanan, dili product. Naanay product o naghanap ka ng purpose ng product? Hindi.
Nauna mo na yung purpose, kaya nagkaroon ng product. Taas kamot sa mga product. So pasabot, wala ka na tao, pagkauman, karoon ka na tao na ka, na ay purpose sa Lord sa imo. Wrong. Wa pa ka na tao, wa pa na minyo imong ginikanan, ingon ang Biblia sa Epeso, wa pa daw mapundar ang kalibutan, wala pa daw mahimo ang kalibutan, na anak ka sa huna-huna ni Lord, na anay purpose si Lord sa imong kinabuhi. Pagpakan ng Gino. Amen? So, kanang aras, kanang purpose mo na hinungdan nga nung ipagawas ang produkto. And I sure katunod to gamay. Ikaw karon is the product. Pero, that product, okay? Lahi man ang product na inigawa sa kumpanya, electric fan. Okay, the product with the QC, with the PS sign, sa para mga ISO 9002, mga sa panadiha, 9001. Sana ISO ba na? International Standard Organization. Kato din, product standard. Kung sa piko pa, quality control, check. Diba? Tama ba? Okay, kita nga product, paggawas na to, even though we are the product, that we have the purpose also from the eyes of God, from the mind of God, from the plans of God, from the intentions of God, siya kasing-kasing, but until today, we are still under process. Hello? Nga naman, kay dili pa lang kani, ang imong final form. Ang atong final form is until under process. Ang final form, ingon ng Romans 8, until we come to the fullness of the image of the Son, Jesus Christ. So ang prototype sa product nga humana, is the Lord Jesus Christ. Siya ang prototype. Siya ang model. So therefore, kitang tanan, asa paingon? Christ-likeness. Sultim tapad, your final finished product form is Christ-likeness. Pakpakan na itong Ginoong Jesus. Okay? Kaya ang model karon si Joseph. The process by which God transforms us. So number one, His purpose, Romans 8:28. And the process which God transforms us into Christ-likeness is through two things. Para ma-transform ta, para ma-process ta, two things. Number one, through His Word. Now may notebook? Okay, through His Word. Kung nangandoy ka, kung character development, nangandoy ka, na before you receive something, siyempre, di ba sinabi kanina, God is more excited about not what we are going to receive, but by what we become. Okay? Before that something ihatag, pwede man ihatag, wala pa ma character develop, pero pinakanindot man gitong na character develop na ka before something is given or trusted to you. Okay? So, ang proseso, ang mga tools sa Ginoo, number one, His Word. Very important ng Word. Okay? Number two, work of the Holy Spirit. The Word and the work of the Holy Spirit is the what? Is the process, is used in the process so that God transforms us into Christ-likeness. Okay, masugod mo sa dili, ni ay pakapin. In the environment, sa to pa ang tools, Word and the work of the Holy Spirit. Pero ang environment, ang venue, diin ang Word magtrabaho, ang works Holy Spirit mag-appeal sa trabaho, ang environment is what? People and circumstances for a period of time. People and circumstances in a period of time. Okay? Mauto ang pinakamakina. Pero ang tools, the Word, and the working of the Holy Spirit, ibutang ta sa around people. Iagita ni Lord sa mga circumstansya para usaman, mugawas ang result. Motong naa dito ang Word, na dito ang working sa Holy Spirit inside an environment where it's very difficult. So, tumtapad, it's very difficult. So, dili lalim. Mabito ng inaay Holy Spirit kay ang lisod ni mo, siya ang muhulip. Siya ang mutudlo. Di na ho kaya. Correct. Tao lamang ako. Oh, bersikulos ka ang tao. Kung nakalimot ka, nga tao ka, nga dunay Holy Spirit. Tao po ka, nga dunay the mind of Christ. Maunang kaya ni mo masabta ng Biblia, kaya since the day gidawat ni mo si Jesus, the mind of Christ is in operation. Kaya lang, mabuhi itong mind of Christ every time you read the Word.
ma-activate to, ma-switch on. Sulti mo tapad, switch on. O, parang kuryente, parang surseko. Ne, taga surseko dire, praise God. And the former taga surseko, o taga surseko, o taga former taga surseko. O kahit na may watt meter ka na yan, nakakuryente pa yan dyan, lahat kompleto na yan, but until i-switch on ni mo, that's useless. Hello? So now the mind of Christ is there, the Holy Spirit is already there, but not until katong word mo activate, mo switch on, walay ma-process. Walay mo tuyok electric fan, walay suga nga mo-hayag. Oh, si Bibot pod, pamutulay. Haman to. Kurot na. See, kompleto ta diri. Nay mag-kunikay, nay mag-programahay, nay mag-announcey. Wala pong ka mag-announce, wala na. Sa imong trabaho, nakasa ka dapat nag-work kasi particular department you're working with. Sa kwarta po ka, praise God. So, under ka sa akong classmate, ha? Si Bibot Putot. Oh, i-regards ko siya, makita mo, ha? Si Pastor, i-regards sa imo, ha? Okay. Amen ba? Taas kamot sa mga under process. Kasi nagtuo nga siya, finished product. Wala pa, okay. So, ito na, ha? So, what is the environment? Difficult people and circumstances over what? A period of time. So, ibig sabihin, even though you love the Lord, though you are serving the Lord, even though we are already in the Lord, but the purpose of the Lord is to transform us and to become Christ-like. Romans 8:29. So, wala gi process nga sa yon. Kaya nga sinasabi ko lagi, walang shortcut. Naman sa China, shortcut. Eh, sa China, wala ba yay, ano yun na? Intellectual property law. Paglabas ng legitimate na kumpanya, yung kanyang iPhone, paglabas niyan, in 1 month time, lalabas yung duplicate nun, mas mura. Wala kasing intellectual property right dun, mami. Wala kang kaso dun. Gagayahin mo lang yun. Kaya nga naman di ay tayo, nga naman dalit naman makopya, usbon lang ang pangalan, naigamay nga dito ang kuan, tungod kay, ang tanan mga kumpanya good na mag-assemble og cellphone sa China, dili man usara ka kumpanya ang nag-assemble anang makina. Ang chip ana, lain nag-supply. Ang kanang iyang uban nga mga parts alo, lain ang nag-supply. Unya kay nag-supply raman na, unya kung kwartahan kung nga silingan anang kumpanya ha, niya nahibalo ko asa nagpamalit, ako raman itong pamalit itong mga non-quality, kagipang junk sa quality sa kumpanya, ihagbong, pero pwedeng gamiton, asimbolo na ako, maurang purmaha. Oh, siyempre, hindi man quality mami. Hindi pa masa doon sa quality nung kumpanyang yun. So asimbolo lang na ako dali with a different name, parehas gani usahay, parehas lang pangalan, pero mo lagi na. Ginigan na ni mo, nadin ng tao, inigbalin ni mo, ang ulo, ito naman, subos ng ulo, ano man eh. Oh, di ba, may problema. See? Nga naman, kay walay, klarong proseso, gi-shortcut, sa ultimo tapad, lisod yun ang shortcut, kaya ang taong shortcut, ang kinabuhi, fake. Fake? Okay, now what, tragod? Okay, now, God is willing to sacrifice our physical comfort for the sake of our character. So, ultimo tapad, God is willing to sacrifice our physical comfort for the sake of our character. Hello? Ganda, no? Ganun pala. God is willing to sacrifice our physical comfort for the sake of our character. Okay, the purpose, the process, and number 3, the product. The product of this transformation process is Christ's likeness, which is God's ultimate purpose for us, His followers. Yeah. The purpose, the process, and the product. Third part of walking by faith. And we know that there is the invisible hands of God. Kagaya nung kakahapon sa prayer congress, alam niyo ba na, lumi ka dayon, dito, dili gud actually motorason tungod kay naay tao nga nangandoy nga mamet ko nga daot ang motor before na mo siya giguba gibuilding ni Jason tarong mo mga electrical ato pag assemble pag connect na namo tingala mi di naman mo start wala na kuryente wala iyang starter so nangita mi tong tawhana
pagpangitong tawahan na, mag-close na ilang shop tungod kay mulayas na daw, mulakaw na, kay nasa problema. Apat, pastor, gusto, di man pwede ni kay gamit yung Jason sa Sumipro, mag-report sa Jason. So, asa man yung balay? So, nangatumi sa ilang balay. Pagbunta naman sa ilang balay, so, sir, nung yaman ka din, sir, magpa-repair ko dong. Sir, ang tinuod, sir, na ako'y tuyo ni mo, natutan ako ganang buntag sa imo. Kay mauni mo na, mauni mo na. So, ang reason ko di ay, nga nung wami ba dayon, dili ang motor, kung dili katong tawhana. Hello? Nakunin niya? Yung mga ganun ba? Ang tawag sa Tagalog niya, pinag-adya ng Panginoon. Sabi naman sa English, providential consequences. Ang Diyos ang nagpahimutang sa tanan. Amin ba mataas anak sa Diyos? Ang karon kay si Mami, wa 5 months naman dahil ang passport, therefore, cancel ang Thailand. Di ba? Ang tanong makasimple, di ba? Di mo na ang ibug noon, di ba? Bakit naman, daladala pa sa butuan yung passport mo, hindi mo nakitang wala na pala. Inabot na ng 5 months yung expiry, no? Di mo kakatravel sa gawas. O si si Alicia, magigamit. Sa Mami, expire na pa sa April yung passport, dili oy, November pa. Dili oy, April. Napakihap, 5 months more. Di, tapos, dili kakarga. Cancel ang Thailand. Okay, 2 days after, nitawag na yun. Biyahe siya o Israel. So, itarin niyo gaya po niya. Mga ganun. Naintindihan niyo? Kaya na mabiyahe gani mini misis nga nagdali ko, kaya na ako gaya pa sa San Francisco, nag-shortcut mini sa Santa Juana, na-plat pagidang motor. Mingon niyo kag Jesus din sa tanas, samok-samok. Di ba? Hello? Mahilig, mapasangin lang ng yawa na yun. Patanas, ikaw na samok-samok, ako schedule ngayon mo ibabag-babagan sa pangalan na, na-plat pag yung katas, napabulkit pa yung kunya, dugay kayo, kalayo pa, balik pa, and then in the long, natutunan ako, pag-abot na dito, naaday nag-traffic, nagbinanggay sa unahan gamay. Kaya kung wala yun ay, kami pa'y magbinanggay, appeal pa'y magbinanggay, ang Ginoo maayo, bisag ma-plat imong motor. So ayaw yun awaya. Hello? Di ba? There would always be a divine reason if you are walking by faith. Walking by faith. Oh, this is the invisible hands of God. Yung sinasabi ko kanina. The young Joseph had a dream. You know the story. Okay? So, salip na malipay ang mga igsuon niya. Okay? Sa iyahang damgo, sa plano sa Diyos yung kinabuhi, ang iyahang igsuon na selos niya, nasuko niya, hingsamot kasuko sa iya. Gawas na pinaburan pagyud siya, pinangga silang tatay, himuan pag yun o gwapo keng sanina, our coat, samantalang silang naningkamot, napirting paningkamot ilang pagtugway sa ilang mga karnero o sa pandiha, wala ilang sanina. Kining bata hinon nga way trabaho, hayahay sa balay, naapay sanina. Yahambog yun, pag yun, sige pang hambog. Di ba? Kanang yun sa mga magulang. But the invisible hand of God is evidently seen at work. Ang tawag ana sa training is the overarching plan of God. So, timtapad, the overarching plans of God. Parang yung minute detail, parang dita kasabot. Tama ba mga anak? Parang grabe ka listen na no mani, sa mukay mani, sagro-sagro mani. Pero di ay ito na ay kumpletong design sa Lord. From the very beginning until the end, na ay doon ay giluto si Lord. Unya ka itong mga detalye dito, mato ang process. Hello, mutumatag ang kamot sa Ginoo invisible. Parang ayaw yung sabing invisible. Kaya mahinig mo tayo, Ginoo, kanang silingan nga nagpabadlong, bunali ragun na Lord. Sa ato pa, gusto gito mapabunal, sa kamot sa Ginoo. Nakalimutan nga, dili na mo'y trabaho, sa kamot sa Ginoo. Nga ang kamot sa Ginoo, plano na niya nga, iyang gamiton ng iyang kamot, number one, of course, for us, his people. Sa ato, gud na. Di siya mamunal, o dili niya anak, taas kamot sa mga anak. Kita, kagpapanin mo, gibunala ng silingan? Ayok ka. Child abuse ka. Pero imong papabunalan ka. Anak man ka niya. So, muna'y kamot sa Ginoo. Father, thank you. Sometimes we think nga ka na mabutan nga murag negative, nga murag salip nga na, ana. Ako naguna na biya gigatos na postpone pag idang kasal. Praise God. Na-cancel pag idang kasal. May nalang tana to idugang-dugang sa pamalitong ticket pa Manila. Di ba? Nak, no? Kali akong ticket, nak? 200 o 2,000 almost 3,000, no? Almost 3,000. Gamay na lang po ng suot. For sure, 3,000 na gid siya. Tapos na-apply terminal fee plus na-apply biyahe. So, abot-abot kung kapis 4,000, di ba? May anta ito ba? Na-cancel pa yun. Nakaingon ko. Kisa kaya pasangin lang gini. Si Lord o ang yawa? Ano, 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 ano
Hindi nga. Kaya nga, minsan, yung ganun ba, yung bang parang gusto mo nang mag-justify, ano kaya nangyari? Ba't kaya ganito? Sa kaha, no? At ito nag... Karun, maka-learn good nang mo-submit sa Ginoo. Again, wag yung shortcut. Na, Jaina? Abroad? Di ba na? Di na. Praise God, the invisible hand of God. In every page of Joseph's life, the invisible hand of God is evidencing at work. Okay? Giyon sa pagpakita. Okay? It was not an accident that a man found him and directed him to find his brothers. Katin, gisugo nga dito. Asa ko mga kuya, wala rabat din dong. Dito sila sa Pikas, lungsod. So, nagbakta siya. So, itong tawahan na, providence to sa Ginoo para sa iyaha. What else? Si Ruben, suggested nga sa halip na ilang patyon, ingon si Ruben, ayaw na ito na patyon, ito lang sa ibutang sa atabay. Instead of killing him. So, si Ruben, gigamit na po siya nga posts. Mga detour. Hello, hello. What else? Tawa sa paglain, gigamit ang mga karaban sa mga ato mga higala nga mga maranaw. Nga maranaw. Meron ba yung mga taga-Marawi? The caravan of Ismailites, mga negosyante, ning labay. Di na ito ni Patsyon, ato na nang ibaligya, kakwarta pata. Ayan. Kasi na-suggest, si Judah. Kompleto, no? Katong nagtudlo, nga dito yung mga kuya, pag-abot dito, gidiskitahan siya, ingon sila, Patsyon ito eh, ingon sila, ayaw, labay hatabay. Ato lang ginitiwasan siya, kay para ko dyan, ayaw, ato lang ibaligya. So, nagi mga ana ba? So, ultimong tapad, nagi mga tao, I like kasuko nila. Amen. Si Wailin sa una, I was in Brunei. Texted me. Ay, cellphone. Naghilak na ako sa kwarto tayo. Naghilak ko karun tayo. Gibypass sa pud ang akong papeles tayo. Gibypass na pud yung papeles. So nag-text ko sa iya, anak, doon ay rason si Lord, doon ay purpose sa Lord, mas nindot pa anak. Only to found out nga, katong gibunlot ng papel na gipadala sa Manila, mabato dong, Pastor, Sir, katong Manila idala sa una, sa region pa, niya, wala, dili pa authorized ang atong nga mag, diretso mag-hire. Okay, so na-hire ang pito, nabian siya, and then na-bakante, niya na-authorized na ang atong, division nga mag-authorized na nga mag-hire diretso. Siya ang unang gi-hire nga authorized, licensed na siya sa di na mato siya og sa region. Siya ang una. Katong pito nga naguna, 6 months after pa nakaswildo. Siya, the following month, swildo dayon. Lugi agib niya kilak-kilak, sumbong-sumbong to ako sa Brunei. Ah, di ba? So, pasalamatin ang mga tawhana. Ayaw nag-awaya. Dibunod tayo. Si Castro man to. Ayaw awaya si Castro. Kay dunay, invisible hands of God. Amen? Tas kamo sa nagtuong doon ang invisible hand. Praise God. Amen? So, muna, ganahan ako sa Ginoo. Malam na, dito kasabot sa sahay. God orchestrated everything using people without them realizing it. Huwag sa kabalo. Nagigamit na sila sa Ginoo. Okay? In order to fulfill God's amazing plan or the overarching plan of God in the life of Joseph. If you do not walk by faith, like Joseph, ay, nako, dalawang bagay ang madidevelop sa iyo. Sa halip na character development, nako, delikado. What will be developed? Bitterness and anger towards those people. Sa imong mga igsoon, sa imong papa, sa katong imong, daghan kag itudlo, hinundan, ikaw hinundan, muning ani ko, ikaw hinundan, kani, daghan kag itudlo. Because of bitterness and anger that's developed if you don't walk by faith. So, timong tapad, para ma-develop ang character, walk by faith. Okay. So, God's amazing plan amidst your circumstances and the evil and selfish intents. Tanawa ha? Evil and selfish intents sa mga tao. Pero, unsa man to, mapulpil ang God's amazing plan. Dili, amazing race. You cannot control people. Oh, mami ko, we cannot control people's behavior. But we can choose to forgive. We can choose to look at them as God's instruments. We can choose to release them and forgive them. Hello?
Ayag awayan ng tao. Sulti mo tapat, ayag awayan ng tao. What if sila git mismo tayo na personal sa ako, they don't like me. They hate me. Gidaot ko nila. Ah, simple tayo ang tambag sa pulong sa Ginoo. Lift them up to the Lord. Bless those who persecute you. Bless them. Forgive them. And, di ba? Sabi ng Biblia sa Matthew, masailua, i-bless sila. Sige, i-lift up sila sa Ginoo. Amin ba mga anak sa Diyos? Hello? Nasilingan sa imo, di ka pansin nun. Bless you. Diba? Lord, I lift them up to you. Lord, bless them. Pinakanindot, di ba? Kaysa pinakan nga, ayaw kong, kan ko ane. Okay? Dato pa karon sa sunod. Dato gyapong ka. Okay. Naarabay sinultihan dog. Ay mo kumpiyansa mga silingan nga among mga nilabhan, bago pang nilabhan, gidaunihan, pagkong paasuhan. Naarabay kanta. Gulong ng palad. Basig karon di amo sa obos. Kami hatas sa road. Kami na po yung taga-obos. Kami magpaso sa inyo. Ano ba? Oo. Oh. Kanta na ng gulong ng palad, mga anak. Ayaw mo kalimot, nga sa gulong ng buhay, kung si Jesus ang nasa gitna ng gulong mo, bisig asa ka paingon, di ka maunsa. Okay, she's the center of it all again. Amen? Okay, so doon naging kamot ang Diyos. Gawas kung ituuhan ni mga Diyos, si Buddha. Kaya magpabilin na ganyan sa mag-anak, Bernie. Sa Thailand, kuya o kayo? Mami, na-expect pa kang kikilos yung kamay ng Black Nazarene. Ang hirap na nga siya ng gabit-bit nung itim na cross. Kung yun, pagin mo iyang kamot nga mulihok, para wag ka naman ganyan, mami. Ha? At baka humalik ka naman din sa kinurusuri nilang baby ngayon na matawag ngayon, santo ninyo na. At halik ka na naman. Okay? Huwag kang humalik. Kaya kung makatubag pa namin, gani ko kasi ba't sa Egypt, gibit-bit sa kong papagmama, kay patsyon ko ni Herodes, nihaluk-halukan ko ninyo, kay patabang mo sa ako, ligu-liguan ko ninyo panahong nasunog. Ha? Okay, you cannot control people, surrender them. Okay, next one. God's, number one, the anchor of faith is what? Who God is. Second part, the purpose, the process, and the product. And the third part of walking by faith is God's invisible hands. Okay. Last part. Why? Nganong naani? Nganong gitudlon ta ni Lord nga dapat ang atong pagtuo mugunit sa iyahang kinaiyahan, mugunit sa iyang pagka-Dios? O nganong dapat walking by faith, the element of this is that we know that there is a purpose of God, that God is allowing us to undergo the process because He wants us to be a quality, godly product. Number two, and that along the way, even as we allow ourselves to be processed in order to become a product, God wants us to be, that we know along the way there is that hands of God, invisible man, pero kabaluta, dunay mahimo sa atong kinabuhi. By how to react on people and circumstances. Gigamit sila ni Lord. May istorya, no? Sa Russia. Ayup, gutom na sila. Ayup, pre. For your God that you are going to receive your food. Ampo sila, Ginoo. Kaya mga Christian man sila. Lord, salamat, Ginoo, makaon. Ampo sila. See? No food. No bread from your God. But me, I'll give you food. Okay. So, din mga sakyanan. Kaon na sila. So, who give you food? Yun na sila. Our God. What? He only uses you to give us the food. Ako na una. So, kinalang pata magpuyo tag communist country nga walay Dios bago ta mo ingon ani nga dunay kamot sa Ginoo nga klaro. Usay lagi sa lugar nga dili na dili ipit kaayo ang kamot sa Ginoo murag kanang kamot sa Ginoo. Una ko nakita gi council one time. Pastor, kanus apa? Pastor, gabi na kadugin akong hulat. Matanawa. So pasabot di sa kahulat. Ade ba? Nani pa council sa ako, pastor, grabe na pastor. Dapat muhimo ni Dios kung action ako pastor kay para naa na gi metabo. Ayun na ngayon. Our action versus the hands of God.
See? So yeah, ay katong Russian na general. Who gave you food? Our God. What? I was the one who brought this bread to you. Ah, our God answered us. And He uses you to feed us. So yeah, yan general. Amen? Hello? So pasalamati. Tay, may man lang o ka na magdalag tinapay. Klaro gigin ang kamot sa Ginoo. What if gigamit niya sa panlutuson ko? Ay gigamit niya po na sa Ginoo. What if mo na hinundan nga nung ako na promote? Ay gigamit niya po na sa Ginoo. What if mo na hinundan nga nung na miskay hayay kong trabaho, gibalin kong bisog na trabaho? Hands of God niya po na. Hands of God niya po. Remember, you're under process. We are under process. Walay process nga dili. Walay proseso nga sayon. Hello? Amin ba? Parang ayaw nyo. 2015? Ah, mas mayo siguro ng 2015, Pastor. Product diretso, wala na may process. Eh, shortcut lagi na. Ang resulta sa imo, fake product. Amen? Okay. So, the plan. Yan. Even if you don't understand or we don't understand or we don't see the circumstances improving. Kay mo may paglaums tao, no? Sige lang. Bagyo na, may besikulo po na. Sige lang, bagyo pa ron. Ugma. Low pressure gihapon. Sige lang. Muinit na gid na. Di ba natin mga paglaums sa mga karon? Bisa pagka maabot nga ng gabi ay kabalaka kay in due time, mabuntag ragi na. Mubanag ragi yun ang kabuntagon. Mga anang mga besikulo. Labi na mga bulanon. Di ba, Tirali? Mga balak nun nga mga sample sa Tirali, balak sa bulanon may sample. Kano mga balak sa paglaom. Di ba? Baalag, ngit-ngit ka ron, mubanag, pagyo ka ron, muhulurang rana. Di ba ang mga bersikulo? Ang ganda ng mga yun. Ang problema lang din kasi yun, grabe siya ka, Kronos. Grabe siya ka, Kronos. You know, Kronos is, after how many hours, musukot siya sa dili, mubuntag, gina siya. Ang problema ka ron sa process sa Ginoo, kay dili Kronos, Kairos. Iyang panahon, iyang season, dili according to our time. Hello? Tempa, murag mag, am I in the right place? Murag mingaway man. God's time. Oh, ang galing na mami ko. Yun ang Kairos, mami ko. Kairos! Diba? God's time. Pag hindi dumating yung alawan sa oras, God's time. Bakit na late? Plano sa Ginoong malate para matuto si mami kong magpailob. Kasi pag maraming dumarating pera, kumakain ang bawal. Kaya mabuti pang malate para ang kakainin yung hindi bawal. Di ba? Bepstick. Ano na? Pag may pera, bepstick. Nilaga. Pag walang pera, wow, saluyot. Di ba? Mga esda. Di ba? See? So doon ay planong Ginoo kay mo mami nga tumasang imong kinabuhi. Kaya nalilate yung allowance. Praise God! Lord, ilate pagsamot. Hallelujah! The invisible hands of God. Because God loves us. Taas ka mo sa mga nahibalong higugmas Ginoo. So mandili kita mag-question. Sumuna, uy, samani, uy, maramang kaulan, uy, lapok mong kaayom. No, samani, Lord, samani. Don't question God. God is a perfect God. He is a God of plan. He's a God of purpose. And remember this, we are all undergoing the process of what? Being Christ-like. Amin ba mga mapapailubon? Mapailubon. Malahutayon. Matinuohon. Madinutbuton. Sama. Listen po, mabagutbutan. Lain kayang term, di ba? So maot yun ang mabagutbutan. Pero ngayon kagang malahutayon, mapailubon, magpatudlo. Grabe kanindot. Amin ba? Mapinadayunon. Di ba na? Grabe, parang bantes papa. After how many years na? 8 years of watching your daddy. Diba, Jo? Ano to si sister? Hallelujah. Diba? May ganahan ako yung mga story, mga hands of God. Joseph did not really know that details of God's plan. Siyempre, dili man po dito ihatag ni Lord ang detalye sa ato. Kasi pag binigay ka agad talaga ni Lord naman, naintindihan natin lahat, automatically from the start to the finish, gibutan na, okay anak, the first year, morning metabo. Along the way, morning metabo. This year, na imo nang ibutang. Ang problema, anak, excited ka. Tapos, dating ato mga dili mauming kag Lord, pwede bang ibalhin na lang ni? Kanang light lang? Mamatok si Jesus. Kaya mo lang si Jesus Christ kung mamatay sa cross. Pero nagpakita si Lord nga,
human as he is, he said, amahan, pwede ba isaylo ning kupas kamatay, patdili ako ang imo tuman. So the issue is the character of obedience, the character of submitting and surrendering to God gyapon. Bisag ayaw mo, surrender. Saylo Lord, Father, saylo. Pero di man akong plano, ni anhe ko tungod kay imo maning plano. So ni ako para kuan, tumanon ang kamatayon sa cross. See? Amen? So pagdili masabtan, Lord, ikaw na bahala. Ayok sumpaye. Ayok ako ang kawawa. Ay di ayok sumpaye. Ayok sumpaye. Lord, ikaw ang bahala. So may member to sa bahala agang aning kalaki, ha? Dili. Walking by faith. Dili almanon, ha? Ang kumpletong panganim na, celeste faith ng kanak, no? Okay. Okay. The only thing he knew was that God showed him in a dream. Katura ila. Ang ipakita ni Lord sa iya, sa man to? Dream ra. Amen. Nagdamgo pa ba ta? Napapatay mga damgo. Dili ka itong, dahil matong damgo nga tulog. Dahil matong damgo nga, naginusara ka sa Ginoo, nagampo ka sa Ginoo, nakalit lang, tagtagaan ka sa Ginoo sa ka-understanding sa imong situation. Amen. That's another kind of a dream. Okay? Amen ba? Hello, pero nagidam ko nga tulog yung ka. Amen? Sama tong ito? Itong nagtestimonyo gahapon nga nagampo bago matulog, ikuha siya magampo pagkagabi, magdam ko siya horror. Di ba? Aman, Juby. Tara, Juby, oh. Muna karoon ako'y covenant na karoon. Nang saman, bago ko matulog, magampo ko para din ako magdamgo og horror. Okay? Of all the covenant, of all the promises, magampo ko bago matulog, aron din ako magdamgo og lahi ragyod nga magampo ko bago matulog, kaya ako'y damgo mga horror. Ah! Dili na mao nga horror damgo. Nanandamgos Ginoo. Amen ba? O, taas ka mo sa nagtuo nga nakay matadawat ikan sa Ginoo. Doon ay may tabo sa mong kinabuhi. Tungod sa Ginoo. Nakigituohan. Mabito nang alagad ka. You know why? Ang kanimang pagpangalagad, ilhanan ni nga excited ta sa buhaton sa Ginoo. Kanawa mga alagad, dili na excited. Di ba? Para bang yung example gabi, ano ba ang reaction ng taong may hinihintay? Pag nasa bachelor ka, hinihintay mo darating na may bus. Di ba? Ano man? Pag may bus, blad-blad-blad, mo na niyong bus sa buhaton, blad. Di ba? Excited ba? Amen? I-compute-compute, maabot ko diha, estimated time of arrival, alas 6. Oh, wala pa. Alas 5, imidya pa, tuwa na. Excited! Amin ba? Taas ka mo sa excited sa plano sa Ginoo, be? Excited ka mga lagad. Kung ang simba alas 8, mani diri, alak pa pa alas 8. Ano gani? Sorry, ha? Lainan mo tayo, oy. Kaya nga, inaamin ko nga, late din ako. Di ba mga anak? Excited tatanan. Amin ba? Oh, katong, ang katexmate, mag-eyeball na sila. Excited, Tili? Hama si Yak-Yak. Absent si Yak-Yak. Si Yak-Yak ba pinaka-excited? O, pag-eyeball nila ba? Marunong mo si Yak-Yak. Ipangutan na niyang sanina. Amo yung sanina. Ah, dapat ka matindog. Dari nga dapat ka pustis sa terminal. Ah, si Yak-Yak, wa magsaba siyang sanina. Wa siya magsaba. Pagkakita niya, ah, na, namok man ni Ayn. Wala niya makikita. Namok man. Ma! Pero excited si Yak-Yak. Amin ba? We are excited to experience the move of God. Are we excited? So dapat ingon na mag-excited ka mo ampo, excited kang mo basa, excited kang... Ha? Ay, mahamot naman ang orange. Kamu mga hinawayon mo ha? Bisa ingon na si Yak-Yak, himili pod. Ha? Tinod bampot, ingonanin pa ko, niya mangita pa ko mga alanganin, dapat tarungon niya manghina, di ba? Laing kay mo. Laing kay mo. Sa mga tayo, hands of God. God's plan? God's plan, hindi mo alam. May nangyayari. Di ba? May respite. Ito yun. And we held on to God's promise despite, pakisabi sabi, despite, spelled D-E-S-P-I-T-E. Lagi, despite all the hardships he experienced,
God showed him a dream that he has an amazing plan for him. And because of that, he held on. Gunit gud siya sa iyang nakipakita ni Lord niya. Taliwala. Ayan. Despite. Taliwala. Nagibuwagan ka. Samantong ibuwagan. Despite nga, gibaylo ka. Gibaylo ko niya tay. Yang gibaylo, gibaylo pa ko. Pagkahuman ka, turay ang gibaylo. Pagka. O din na nakirason yun nga, diligyo siya dayunan nga naman. Gibaylo ko ka sa dili angayan. Mas angayan ka, sa to pawagin siya. Di ba? Ay na nagreklamo. No, ito na ay baan ang apiting kasuko siyang asawa. Bulok ka. Wakay grado, wakay buot, wakay pulos. Ingulay ang asawa. Wabito ko'y grado. Bulok bit ako. Wabito ko'y pulos. Mabito na minyo kunin mo. Oh, di ba? O ba't parang loading ang dating? Parang, parang loading. Ha, di ba? Basta mag-hanger pa. Ha? Nga nang atawangan mo? Kaya kung Fred pa siya, di siya maminyo sa iya, di ba? Praise God. Amen. So the invisible land, the plan of God. Recognizing that Joseph was now the governor of Egypt, sabata ni Ana, eto na, nung namatay na ipapa nila, nang problema na naman yung mga kapatid. Kasi baka mamaya, balikan sila ni Joseph. Kano man? Iwas lang kabalo, ilang gilok buyukbuan, ang ilang gitahod-tahuran, ay ilan naman itong gibaligyang egsoon, ng ilang gikasukan, gikasinahan, gikapungtan, mga nagbabag sa ilang mga sa ilahang kahayahay ng pagbati, na doubt ilang pagbati, pagkakita sa iyaha. Ano ba? Di ba kita mga anak? Mga tao nga, madoubt akong adlaw nga naman. Pag masugutan ako ng tawahan, madoubt akong adlaw na. Grabe naman, sab. So, madagpigaw. They bow down to him. Ipangay ko sa ilo, silang masala. And Joseph wept with his brothers. Do not be afraid. And you know the story. What God placed me here. What you have planned for evil against me, God meant it for good in order to bring about this present result, to preserve many people alive. Amen ba? Praise God. So kung mamaya magpreta, itong hinunduman itong mahinungdan nga nung katong matawahan na sa una ba, kato sila. Panahon na siguro nga ito sila pasailoon. Amen? Hello? Kami? Nasamo ko kamong kaminyo ang tungod ato niya. Kato siya may inungdan. Kato. So panahon lang siguro mag-listag blessing. If you want our 2015 to be redirected to the path where God wants us to be, believing that the hands of God is there, believing that we are all under process, and that God designed us for a good, wonderful finished product for the year 2015. Amen. The ability to forgive. Ito na naman tayo. Forgiveness na naman tayo, mga anak. Hello? Tayo nga nung balik-balik man ng forgiveness tayo. Hantod manggo, di ta kabulong mo pailob sa mga circumstance kay mag-struggle yun ta. Naagyo'y something na naggunit nga nung mauna. Na'y something yun nga nagpugong nga nung di ta ka-release. Nga nung dapat release na kay para mawala tong struggle. Okay? The ability to forgive despite the gravity of an offense is an evidence of walking by faith. Praise God. We need to walk by faith. We trust God. We believe God. We know we are all under process. We know that the availability of the invisible hands of God is there. But the first step to give the signal or the cue to God that we are walking by faith according to His design and plan for us, our purpose for us is to forgive. Amen. Walking by faith, ilhanan, forgive. Tindog ng tanan, anak sa Diyos. Thank you.